Guys, meron naman tayong customer ngayon. Meron siyang kakaibang tunog sa makina. Ito ay Sonata 2016 model. Tumutunog yung tunog ng makina. Ang finance ko dito ay connecting rod bearing or main bearing. Ngayon, kailangan i-overhaul ko dahil bababa yung crankshaft nito. Papalitan ng piston ring, piston. Roadway to overhaul. Pinapaklas. Baklas ng piyesa na. Ayan.
kasalukuyan na po natin binubutong makinang ito. Papaps. Sa mga hindi pa nakakapag-biro dyan, may mga markings pa tayo dito. Yung mga markings na yan ay going up yan. Hindi mo balikan. Sa mga markings na iba, mga gusto natin. May markings yan. Magkakaroon na tayong kisa na rin inshallah. Ha? Ha?
Yan po yung ating in-overhaul. Maandar na po siya. So far matining naman ang andar niya, tawa ng Diyos. At maganda naman yung kanyang cooling system. At saka tahimik siya ngayon. Iba na yung kabit ng bumper, maya maya kakabit ko na dahil nagmamadali ang may-ari nito. Ito, salamat sa Diyos at naikumpleto ko na rin to. Bagong overhaul natin ngayon, Sonata 2.4 engine, Tita engine. Salamat sa Diyos at naayos na rin to.